totoo, nawala ang dangal ng Senado nung pinagtatakpan yung mga mastermind ng flood control. Ito yung plea ribbon. Doon talaga nabaon yung dangal ng Senado. Aminin natin. Mga katropa, matod pa lagi, naguba daw ang image sa Senado. Pero paminahon ako ni mga igala, kining sunod nga video ako ipapadungog ninyo. Mas mutuo ko ani mga kaigsuunan. Mas mutuo ko ani sa mensahe ani, not to the person may igala nga nag-istorya. Ay si Aimee man Marcos mangyapon But I will, direct message, mga kaigsuunan. Sige, Gab. XFM Katropa. Naman sana. Parati kaming sinisisi na ibinaon daw namin ang dangal ng Senado. Ang totoo, nawala ang dangal ng Senado nung pinagtatakpan yung mga mastermind ng flood control, nung hininto yung plea ribbon. Doon talaga nabaon yung dangal ng Senado. Aminin natin, itong mga takbuhan, sigawan, alitan, bardagulan, sabihin natin, hindi naman yan Yan na lang ang offshoot ng ugat ng problema na hindi matuloy-tuloy yung flood control. Pagkatapos, lumala pa from flood control, naging tsa-tsa pa at term extension. Doon naman talaga nababaon ang aming institusyon ng Senado, ng inyong Senado. Doon talaga nagkakaproblema. Ngayon, kung ano ang itutuloy, inaasahan ko na mag-uusap-usap sa mga susunod na araw at sana magkasundo na kasi hindi naman maganda itong sila na ang nagsabi ng napaka-unparliamentary na kulong na ang dalawa sa inyo. Kaya pinagpipilitan ninyo. Ganun hindi ba unparliamentary at offensive naman yun? Ikalawa, sila pa yung nag-walk out. Sila pa ang may tapang mag-walk out. Tama ba yun? Kaya eto nga, sana magkasundo na yung dalawang panig. Titiisin na namin sila. Titiisin na rin nila kami. Pero wag naman ganun. Pag sila, pwede. Pag kami, hindi pwede. Hindi naman tama yung ganun. Bullseye! Punto, mga igala. No? Nasugod o naguba ang dungog sa Senado the moment nga gitabunan, mga higala, ang investigasyon sa flood control. Bullseye! Sige daw, kumbensihado ninyo mga Pilipino, based sa statement, mga higala, ni Lacson, kinsa maoy chairman nga ni Puli ni Marcoleta, na imong chairman, mga higala, sa Blue Ribbon Committee, nga ang flood control anomaly, wa kuno mga higalay mastermind. Ni tumawra kuno na, bilyones ang nawa sa itong gobyerno, why gapautok aning tanan? Kamu kuno mga higala. No? I will leave it to you. Kamoy tubag niya na. No? Kanang gitawag nila mga higala nga term extension. Ako mutuog yung kumaigalas panultiyon nga if there is a smoke, there is also a fire. Ang pangutana lang karon kinsa may gahaling. Kana mga lalis, debate, walkout, may gala, dili na bago Senado. Nangyari na yan. No? Himuon ako example. Si Miriam Santiago, maaning Miriam Defensor Santiago, ninong niyas kasal si Enrile. Manong, Johnny. Ninong to niyas kasal. Gaaway man gani sila mga higala sa una. Dili na bago. Insultuhan, bardagulan, sa Senado, dili na bago sa atong mga lawmakers. Pero kanang mutabon mga higala, kana. Bueno.